Ang kulay pula na simbolo ni San Simon Acting Mayor Leonora Wong ang namamayagpag ngayon nakasuotan ng mga municipal staff sa unang linggo ng pwesto makaraang maisilbi ang 6 na buwan na suspension order kay Mayor Abundio J.P. Punsalan Jr. at ilang konsehal ng bayan. Mula sa physical arrangement ng opisina, nadatnan pa ng CLTV News Team ang pagbaklas ng heavy tinted na salamin na nooy divider lamang ng tanggapan ng municipal administrator na ngayoy ginawang extension ng tanggapan ni Mayora Wong. Dito katwiran ng opisyal, hindi siya sanay na pagtaguan ang mga lumalapit na Simonians sa tanggapan ng Office of the Mayor. Nasanay kasi ako, wala yan dati. Para yung service tuloy-tuloy yung mga tao. So ngayon, pinatanggal ko yung tint, pero yung glass sayang naman, nandyan na yan. Pero yung tint, para naman nakikita ko kung anong nangyayari sa labas. At pag dumating yung tao, na-actionan ko na, makita ko pa lang sa labas, may mautusan na ako kaysa maghintay sila. Sinabi ni Wong na sa pagbaba sa pwesto ni Mayor J.P. Punsalan, napanood niya ang daing ng alkalde sa kalagayan ng mga contract of service o job order ng municipal government ng San Simon. Kaya kahit na co-terminus ang mga yon, ay may tiyan sa umanong ma-renew ang kontrata ng mga ito upang hindi masabing pamumulitika at kampihan ang kanyang pamantayan. Yun nga lamang, ang pagsala ay kung ito'y essential workers na irerekomenda naman ng department heads at sisibakin naman anya ang mga tau-tauhan lamang sa municipal hall. Siyempre may mga tenga ko dyan, may mata ko dyan. Pag sinabi daw, ma'am, ito masipag yun. Then, I believe them. So, di ng chem points kasi nga, in decision, I make sure aliyang ang kako. Anya nga atin department heads eh. You have to listen to them. Pakiramdam mo mula. Mas balo din obra. In fairness, tanggapan mo, mas magaling lang ang department head kaya kami. Politician kami, magaling kami kaya politics. Alinsunod sa atas ng Department of the Interior and Local Government o DILG at ng Provincial Government ng Pampanga na mga barangay health workers o BHW na nagsanay na sa COVID-19 response ng lokal na pamahalaan ang higit na bibigyan ng allotment sa hanay ng contract of service ng San Simon Government ayon kay Wong. Di hamak umanong may silbi ito kaysa sa mga supporters na sulsul lamang sa politika. Kailangan nila ito dahil na-trained na. So for me, reasonable, kung magti-train pa kami ng bago, yun nga sinasabi natin, disruption, yung maputol yung serbisyo, ayaw nating mangyari. So ngayon, call ngayon ng mga department heads. Sa rules of succession na ang direktang nakinabang ay si Vice Mayor Wong dahil sa asunto na ikinasuspindi ni Mayor J.P. Punsalan, naging malaman ang birada ng tumatayong alkalde ngayon ng San Simon. Well, I choose my battle, I make sure I win. So I don't pick a battle that I don't win. Samantala, kapuna-puna naman na sa unang sumalubong ng pagbati sa unang linggo ni Acting Mayor Wong ay ang mga petitioner ni Mayor J.P. Punsalan sa kasong ikinasuspindi nito dahil sa paanumalyang pagbili ng lupa na malapit sa munisipyo. Diretsahang tinanong ng CLTV News kung anong relasyon ng mga ito kay Wong. Git nila, hindi umano sila tuta ni Wong at kung tawagin pa ang kanilang grupo ay Save San Simon Movement. Actually, paano kaming magiging tuta? Iba-iba yung pinanggalingan naming anong tawag dito? Political hindi kami magkakasama sa isang tao lang na para maging suportahan sa politika niya. Iba-iba po ang pinanggalingan namin. And at the same time, hindi nakialam ang Vice Mayor sa laban namin. Talaga napakahirap ng laban namin. Paulo G. Santos, CLTV News.